Welcome to Kwentong Kusina, ang cooking segment ng Lakbay Gulay. Para ma-notify po kayo ng mga bagong recipe na very easy, all plant-based at very affordable. Click and subscribe the button below. Please like and share na rin po. Tara, magluto na tayo! Today, magluluto tayo ng Pancit Habhab. Ano siya? Lukban, Mickey Lukban. So, yun yung pansit na gawang lukban. Okay. So, yan, pahiyas. So, May 15, may pahiyas celebration doon. Yan yung trademark nila. Okay. So, ang ingredients nga is flour, salt, water. Yun lang. Okay. So, yan. Yan ngayon. Ito yung ingredients niya. So, ang kailangan natin sa Pancit Habhab is sibuyas, bawang, pechay, sayote, at carrots. Ngayon, kung may mga iba pa kayong ingredients na pwede idagdag, pwede. Mga repolyo, yan. Okay. Tapos, toge. Yan. Toge. Pwede rin siya lagyan ng tokwa. Pinagbalatan ng carrot, sayote, yan, sibuyas, bawang. Gagawin natin garden compost. Okay? So ilalagay natin siya sa compost bin para maging fertilizer sa lupa at sa mga halaman. Okay, lagyan muna natin ng mantika. 2 tablespoon mantika. Hintayin natin uminit. So, unahin natin mag-gisa. Gigisa muna natin gulay, sibuyas,
kapag nag-change na ng color yung sibuyas, parang caramelize na siya, lagyan na natin yung bawang. So, isa-isa lang, mga ilang minutes, kaya natin maluto yung bawang. So, lalagay na natin yung mga matitigas na gulay. Sayote, tsaka carrot. Ayan. Sa huli na natin lalagay itong pechay, tsaka tubig. Ito naglagay na natin. Ila ulit. Mga 3 minutes. Hanggang sa maginto. Yung tender na carrot at sayote. Isa natin yung malinta. So, lalagay tayo ng fresh black pepper. Freshly squeezed. Guys, freshly grind. Para may lasa. Lasa ng yan. Medyo luto na yung carrot sa sayote. Nalagay na natin yung toge. Ito madali lang maluto ito. Toge tsaka pechay. Haluin natin. At lalagyan na natin ng toyo. Natin toyo. Mga 1/4 cup na toyo. Tapos, lagyan natin ng kaunting asukal. 1 tablespoon. Sugar. Okay, tapos haluin ulit. Iwasan nyo ma-overcook yung gulay. Dapat hindi overcook para fresh pa siya. Okay. Ayan, pagluto na yung ano natin, hindi siya overcook, set aside na natin yung gulay. Saka naman natin lulutuin yung pancit habhab. Okay? Ayan. Mamaya ihalo natin sa pancit habhab. Inalis natin yung gulay, set aside natin. So habang mainit yung kawali, dito natin lulutuin din yung habhab para tipid sa kawali. Yan natin ng 2 cups boiling water na dapat para mabilis. Yan. Yan, tama na yan. So sa ganito kadami, 2 cups pwede na. Kasi absorb pa ng habhab yung tubig. Para lang natin dagdagan ulit yung tubig. Ngayon, lagyan natin ng toyo. Siguro mga 1/4 cup. Yan. Hintayin natin siyang kumulo. Pag kumulo na, tsaka natin lalagyan yung pag.
yan, kumukulo na siya. Alagay na natin. Nyo lang hanggat maluto yung habhab. So, malalaman yung pagluto na yung habhab, maalis yung crispiness niya, tsaka titikman yung pancit, talagang luto na yung pancit. So yung sabaw, aabsorbin ng habhab yan, ng pancit habhab. Mamaya mawawala yung sabaw, mapupunta sa pancit. So kailangan haluin nyo para even para lahat sila naluluto. So ayan, dadagdagan natin ng hot water pa kasi naiiga na siya. So tansya-tansyahin nyo lang yung tubig hanggat naluluto hanggat maluto yung pancit habhab. Tapos low fire nyo na. Kasi pag high fire, didikit yung habhab dyan sa masusunog. So low fire nyo na. So yan, nawawala na yung tubig. Na-absorb na ng pancit. So mga 3 minutes na lang. Halu-haluin nyo lang. Tapos maintain nyo yung low fire. Okay. Lapit na yan. So, yung pancit habhab, natakaw siya sa tubig. So habang niluluto nyo siya, tansya-tansyahin nyo na lang. Dagdag-dagdagan nyo ng tubig hanggang sa maluto siya. Ito actually luto na to. Yan, nakita nyo, inabsorb na yung tubig. Wala na. Luto na yan. So, pag ganyan luto na, kaya halo na natin yung sinet aside natin na gulay kanina. Okay. Yan, so halo na natin to. Yan. Yung original na lukban, pancit lukban, yan, talagang siya, basa. Miski nung nagpunta kami sa lukban, na-experience namin yung mga pancit habhab nila. Talagang siya, parang moist, hindi kagaya yung mga ordinary pancit na tuyo. Parang basa-basa siya. Yan, okay na. So, yan. So, yan na yung ating finished product na pancit habhab. Yan. So ngayon, tapos na yung pancit habhab natin. Ang nagpapasarap sa pancit habhab, yung suka. Yan. So gagawa tayo ng condiments para ilalagay sa pancit habhab. So lagyan natin ng bawang, suka, and then asin, tapos sukal, konting sukal. Pwede nyo rin lagyan ng sili kung gusto nyo maanghang. Lagyan ng sili. At saka
Pancit Habhab. Ito na yung finished product natin na Pancit Lukban. So, okay. So, yung suka, ganito yung paglagay niya. So, bubudbura mo ng suka yung habhab. Actually, kinakain nila to sa dahon ng saging. Dahon ng saging nga ba yun? Ibinabalot nila doon, tapos lalagyan ng suka. Pero tayo social ngayon, nakaplato. Okay? Tapos, haluin. And then, tikman. Sarap. Sarap. Very good. Sakto. So, tatandaan, bago natin kainin, magpasalamat muna tayo kay Lord. Salamat sa biyaya, sa blessings na natatanggap natin sa Kanya. Salamat!